Hello everybody! Thank you so much. I am privileged na tikman itong... Ano ba to, maha? Maha, blanca. Ulit. Patayin mo. Hello everybody! Thank you so much. I am so privileged na tikman itong maha blanca. Okay, ayan na. Medyo hindi pa siya kasing tigas kasi Mainit ba? mainit-init pa siya. Di naman. Sa sweetness, okay siya. Parang feeling ko mauubos ko to lahat na hindi ako magkaka-sugar. Oo. Gusto ko yung ganyan, maraming cheese. Kaya lang, parang gusto ko mas madami siyang corn. Mahilig ako sa corn. Pero mauubos ko na talaga to, hindi na to tikim. Thank you so much sa sponsor. I love it. Hello everybody! Thank you so much. I am privileged na tikman itong... Ano ba to, maha? Maha, blanca. Ulit. Patayin mo. Hello everybody! Thank you so much. I am so privileged na tikman itong maha blanca. Okay, ayan na. Medyo hindi pa siya kasing tigas kasi Mainit ba? mainit-init pa siya. Di naman. Sa sweetness, okay siya. Parang feeling ko mauubos ko to lahat na hindi ako magkaka-sugar. Oo. Gusto ko yung ganyan, maraming cheese. Kaya lang, parang gusto ko mas madami siyang corn. Mahilig ako sa corn. Pero mauubos ko na talaga to, hindi na to tikim. Thank you so much sa sponsor. I love it.